O dito yun mga kabro, mag-slice tayo, mag-slice pa tayo. Ayan, ito yung original na yung warik-warik. Siguraduhin nyo pong maghugas po kayo bago kayo gagawa ng ganito. Gamin ramasok na talaga. Ayan, mabaling nga patidog, mabaling nga ako, depende yung pag-iwa nyo, depende sa pag-iwa po ninyo. Yung panga. Ito po yung napayag. Ito yung napayag na. Crunchy ya. Ito yung dila na. Ini dila. Masarap na kuan. Dagan. Yung TJ sungo ko. Kompleto basta ti dinakdakan. Ako. Dapat lang jay mabaling nga i-mix jay daldalam mga kunada. Ito po yan. Yan mamaya gawin natin ng yan. Sobra na rito mas nga sisig. Makaraman na kiti ubing. Oh. Kaya. Yan, tapi sisig. So ito okay dati. Ayan. Tilaya. Ginger. Chop it. Yeah. Please like, comment and subscribe. Praise Lord. Agibis. Yan. Ito lang ya. Hindi nyo nga pulutan hindi nyo pulutan, hindi yung paghalo sa pagkain. Yan po. Yan naibimas no, masarap no. Naibimas no aduti sibuyas na. Galwad kayo kung nag-iwa iti lutong bahay.
Lahat tayo kita dito sa labas kasi maski anong okay lang. Tapos lagi kabel tayo ti asin. Yan. Hindi ay dosot asin. Kunti pa magdagdag kayo ng kuan. Powdered paminta, durog na paminta po yan. Naborbor nga paminta po. Ito yung sili. Ikan tayo ti basit nga sili. Hindi, no kaya tuloy gawasan. Kung gusto nyo pang maangang, okay lang. Yan, puti na yung pulutan dito. Then, ito'y kalamansi, lime, or naunti ko. Ito'y puspusin tayo. Puspusin tayo mga kabro, kabagis. Ito tinanam na. Santay ti sukang Iloco. Ito ti main ingredients na. Ito yun yung pinakahintay natin, utak ti baboy. Ita utak ti baboy, ay bulti bulong ti sawa. Ti katay ta dun. Ito ti ko ramasan tayo. Ito imas na. Ti ko dito yung nasasarap. Ito ti ramas ah. Ramasang matalaga no kagararamid kami ti dinakdakan talaga nga ramramasan mi nga utak ti baboy ti original nga ko ti dinak warik-warik ito ti authentic nga warik-warik nga kunada nakanyam no rami dum nga dalda mabalim at general dalo mi mismo jedo dumagas yung kadwan na kami ito ko sa apol di ulo ti baboy amin nga lawlaw ti parti ti ulo na. Yan po yung kuan. Warik na kuno da. Wash my hand. Tikpan mo natin mga kabro. Tapos na ang warik-warik. Ito yan, ti warik-warik. Mabaling kayo nga pulutan na yun. Ito ya po ti warik-warik mga kabro, mga kabagis. Chris Lord sa Gibis. Please like, comment, and subscribe. Taas na bottom, tatno ma-update kayo para ma-update kayo kung yung mga susunod ko pang lulutuin. God bless you all. Take care sa inyo mga subscriber, mga kabro, kabagis. Yan. Ito na po yung authentic na warik-warik. Ito po oh. Yes. Okay.